po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay ipapakita ko po sa inyo ang pagluluto ng Biko Delight. At ito na po ang ating mga ingredients na kakailanganin. Unang-una, gagamit po tayo ng 3½ cups ng sweet rice. Gagamit din po tayo ng 2 piraso ng nilagang kamote, 1 lata ng coconut milk. Gagamit din po tayo ng Nestle cream, 1/2 teaspoon na asin, at saka 1 cup na asukal. Itong Biko Delight ay version ko po ito sa paggawa ng biko. Konti lang po pala ang asukal na ilalagay ko dito kasi itong ating kamote na ihahalo ay napakatamis po niya. So hindi po natin kailangan na maglagay ng maraming asukal. Pero depende po yan sa inyo. Kung mahilig po kayo sa matamis ay okay naman po na lagyan nyo. Ngayon ay tatanggalin na natin to sa ating lusong para po maumpisahan na po nating lutuin itong ating Biko Delight. So magiging ganito na po ang itsura. Ngayon po ay uumpisahan ko na po siyang lutuin. Ngayon po ay isasaing na natin tong ating malagkit na bigas. Ngayon po ay tatakpan po natin siya hanggang sa maluto. Sa paglalagay po pala ng sabaw nitong ating malagkit ay huwag nyo pong damihan kasi malalanta po siya. Tapos pahihinaan mo lang yung apoy para hindi po masunog yung inyong malagkit na bigas. Hihintayin po natin na maluto itong ating malagkit na bigas. Tsaka natin lulutuin yung ating latik. Ngayon po ay i-check na po natin itong ating malagkit na bigas kung luto na po ba siya. Medyo hilaw pa po siya ng konti, so ang gagawin po natin ay ililipat po natin siya doon sa kabilang stove kasi gagawin ko na po yung ating latik. Ngayon po ay ilalagay na natin itong ating gata. I-melt po muna natin itong ating gata na ginagamit kasi ibang klase po itong gata na ito. Masyado siyang sticky pag nasa loob pa ng lata. Tapos ngayon ay hihintayin po muna natin na kumulo itong ating gata. Ngayon po ay luto na ang ating malagkit na bigas. So pinatay ko na po ang stove dito sa kabila para ready na po yan na ilagay sa ating latik. Kapag nailagay ko na po lahat ng sangkap, ngayon ay kumukulo na itong ating gata. So pwede na nating ibuhos ang ating 1 cup na brown sugar. Pwede rin po pala na puti ang asukal na gagamitin nyo kasi magiging purple din naman po ang kalalabasan nitong ating biko kasi purple po yung gamit ko na kamote. So okay lang po na kahit na puting asukal ang gamitin nyo. Halu-haluin lang natin para ma-melt yung ating brown sugar. Ngayon po ay pwede na nating isunod ang ating 1/2 teaspoon na asin. Habang kumukulo na po itong ating latik ay pwede na nating ilagay itong ating Nestle cream. Kung wala po pala kayong Nestle cream ay pwede po na gata na lang ang ilalagay nyo. Kasi itong Nestle cream ay optional lang naman to ang paggamit nito. Itong biko na recipe na ito ay pwede po siyang pang negosyo. Ngayon ay pwede na nating ilagay itong ating kamote.
uunahin ko lang po ito sa paglalagay para hindi po siya magbuo-buo. Habang hinahalo nyo po yung kamote ay hinaan nyo muna yung apoy para hindi po matuyo ang latik nyo. Kung gusto nyo pong lagyan ng kulay, pwede po kayong maglagay, pero itong sa akin mas gusto ko po na natural po yung kulay niya. Ngayon po na wala na pong buo-buo ang ating kamote, pwede na nating ilagay ang ating malagkit na bigas. Bukod po sa masarap itong Biko Delight ay mura lang po yung ating mga ingredients na ginamit. Hahaluin na po natin. Ngayon ay pwede na nating lakasan ang apoy kasi medyo basa pa po siya para patuyuin itong ating Biko Delight. Ngayon na medyo tuyo na ang ating biko ay hihinaan na naman po natin ang apoy. Tapos haluin lang natin. Yan. Luto na po ang ating Biko Delight. Papatayin na po natin ang apoy para ma-serve na po natin. Ngayon po ay nilagyan ko po ng margarine ang lalagyan ko sa ating Biko Delight para hindi po siya dumikit. Ngayon ay ililipat na po natin to. Aayusin po natin para maganda po siyang tignan. Pwede nyo pong gawin to pag may handaan like birthday or sa Pasko. Napakasarap po niya at napakabango po ng ating kamote na ginamit. Yan na po ang ating finished product ng ating Biko Delight. Sana po ay subukan nyo itong recipe ito at sana'y magustuhan po ninyo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!